Aloha! Yan, nimbag nga daw tayo aming kabyak. Nimbag kabigat Pilipinas, nimbag kamalem Hawaii. At daman ito yung di anaking kapsat yun, Shock ni Alan, a.k.a. Biak ni Hawaii. No may magtititilingay kada kayo. Ayan nga rodeta mga kapulisi ang may isang atukar ng bagset. Instrumental tayo. Mabalin tayo sa lang kabyak. Ayan, nagsala tayo amin apol. March Vlog Official. Ayan, thank you so much, March Vlog Official. A blessed day, manong. Kanana, ayan, nadadig kita nagbibuhay di YouTube channel tayo. Ayan, wait lang guys, share tayo, ayan. Sige, mabalin nila ito sumala. Dito tayo datang, mabalin sumala, kabyak. Dito tayo, dami di YouTube channel tayo. Nimbag nga daw tayo aming kabyak. Ayan, si March Vlog Official. Thank you so much, March Vlog. Jacqueline Galisinaw, Narbonita. Ayan, a blessed day to yung manong ko na. Ayan, thank you so much. Michelle Villena, ayan, hello po, hi Michelle, ayan, thank you so much. Ayan, maraming salamat. Rosalinda Calapini, ayan, nagtatawag na po si Champiling. Si Michelle Villena, ayan, maraming salamat. Watching here in Pinas. Ayan, thank you so much, Michelle. Ayan po. Ayan, nadada po ni Michelle Villena. Wait lang, Michelle, ha. Tayo'y magdikit sa iyong bahay. Tayo'y manood ng iyong mga video. Ayan, sa lahat po na nandyan sa YouTube channel natin. Ayan, maraming salamat. Kastamet iti, Michelle, saan ka sa Pinas?
Welcome po, sabi niya. Ayan. Wait lang guys ha. Melby Bueno Burgos is watching. Ayan, Auntie Melby Abuibuya Iti, pakibisita po bahay ko. Ayan, sabi. Dito po ako sa San Esteban Ilocos. Wait lang ha, guys, may tumatawag. Ayan, pag-ibisita po, bahay ko dito po ako sa San Esteban, Ilocos Sur. Ay, Ilocano kami gaya, kabsat. Ayan, taga-ano di kita kabagyang diti Hawaii. Iti uwaho, Vietnam. Yan, bibisitahin po natin ang iyong bahay. Wait lang. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, pasensya na po ha. May March Vlog. Ayan, nandito na ako sa bahay mo. May jacket ka na. Maui and Honolulu. Ayan, dito ako sa Honolulu, Kapsat. Ayan, please like and share po ang ating live para malaman nila na mayroon na live streamer na taga Honolulu na nagpapatugtog ng mga Ilocano. Ayan, ganitong oras po ang ating live. Maraming salamat. Emerson Dawang, kanateman sika nga kanta Brad. Sika, okay. Bueng kantain tatay sika. Ayan, Apo, nag-request ni Apo Entong Darang, Kapsat. Hello, Barok, watching here from Saudi. Ayan, kumusta ang dito, Saudi? Ayan na po tayo ngayon. Ayan ang ating mga kaibigan po natin na nandyan po sa ating mga thank you so much. Sige, wait lang, nakatay dito sika. Iset-set up ko lang dito gamit tayo kakapsat. Ayan.
mag-like sa pambelang digiti ano yun. Sige Michelle, punta ako sa bahay mo ha, mag-iwan ako ng bakas. Ayan, wow, 10k followers na, flowers na. Agnanayon ay attend ka, request man Barok, sige. Hello Barok watching. Ayan. Mag-likes na lang ako sa ano mo, sa dito. Dito, mag-likes na lang ako, Michelle, ha? Hindi ako makakomment. Ayan, Michelle, please do connect Melby Bueno Gabriel. Yan po, auntie ko. Ayan, at sige, padasin tayo manakantayan ako, diti ang nanay. Agyaman na po na, sir, kastamit, ayan, balikan na kita, ha? Sige. Ato di ag-request ako, mawi ka nun eh, mawi, hanalulo, taga-hanalulo ako mo pa. Kaya ko na ni Emerson Darang, sige, try na tinutin na mapelalis sila. Sisid Marino, manong idol. Sige, isa-isa lang po ha. Andyan lang kayo at tayo kakantayin. Ito Ilocano song, po, nagmamayat. Okay, di kita na yun. Dito mambelang sika, requested by Emerson Darang. Request ko man sir, laglagi pa mawan na kurangat. Sige, at sasaron mo amin, di kita. Okay. Ayan, dada po iti, hindi man nga rod kantain, dati request ni Emerson Darang, nga sika. Para kanya yung amin tapsan. Sa dinuma di ayan mo biyak ko. Thank you Michelle. Kaya't kukumakin ka nga ikot mo. Sikat ka na yun harap ko. Ket di kanto mapugaw, ito'y langit ko. Ayan, dito yung Emerson Darang. Sa dinuma di ayan mo biyak ko. Kaya't kukumakin ka na ipod mo. Sikat ka na yung harapap mo. Ket di kanto mapugaw, dito'y langit ko. Suray pa'y aglabas di kani. Monday to Friday, Michelle. Igarikin ka sikalain. Di ka masunod
alipate uray pa'y adakon ni Chaitane. Ayan, maraming salamat everyone. Ayan, paborito ka nun ni Emerson Darang dito, po i-request na. Ayan, nimbag abigat Philippines. Nimbag na malema Hawaii. Kastamit nga nimbag nga aldaw mo Auntie Melby. Di tayo yan mo, anak oras titan. Ayan, mabalita yung di kita hampay nakasubscribe ako iti YouTube channel tayo. Still, naka-live tayo pa iti YouTube channel tayo kakabsan. Nagpada, naka-live tayo Facebook. Kastamit iti YouTube channel tayo. Thank you, Michelle. Sa dinuman, di ayan mo biyag ko, kaya't ko pumakan ka, nga ipuno. Ay, parbangon, Auntie. Ayan. Sikat ka na harapan mo, ket di kanto mabuka tuwi langit ko. Uray pa'y ang labas itawin. Ayan, thank you so much guys. Kaligpin ka, sikalain. Di ka masursuro, yatro, alipate, uray pa. Uray pa'y ang labas itawin. Ikarikin ka, sikalain. Di ka masursuro, yat mo alipate, uray pa'y anak ni Chaitane. Uray pa'y anak ni Chaitane. Ayan, deta po iti napuulwan sika. Ayan, requested by Emerson Darang. Ayan, thank you so much. Kuna ni shout out tayo mampaya po. Ayan, shout out dito adati YouTube channel tayo ni EL3. Ayan, thank you so much. March Vlog Official. Ayan, thank you. Kasama ni shout out tayo dito adati Facebook page Michelle Villana. Isaron sino ti muno nga nag-request agyaman ako ni agnanayon nga i-attend ka ni Auntie Melby. Alan, sige deta pala ito muna nga ipatukar tayo kas lang jak mo deta agnanayon nga i-attend nangaton sa deta Auntie laglagi pa mawan nagkuranga kasaron tayo ito deta si Sid Marino ni Jacqueline pala kayo muna. Okay, sige hindi mga biro kiti agnanayon nga i-attend ka nangato kanyak deta. Pero anyway, ibabata yung kantan. Kanayin nga kang kanta ini sister ko deta. Nga ay ayaten ka. Ayan. Di kita apo adata baba. Ayan, thank you so much.
Ayan tayo. Kitantay man no mayat niya. Awan ti mail. Kas lang nakangat-ngaton sa unay kabsa. Ayan. Alright, mag-comment lang po kayo yung mga nandyan po sa baba para mabalikan ko po kayo. Kayang dita barog, ikaw pa. Thank you, auntie. Ayan, barik kaya tayo Alan. Di kita apo napiksat internet na no kaya. Devi Farasi Vlog, ayan, tamsak ka na. Tamsak host kabsat timbag nga agsapa kasam kanyang Dovi Farasi Vlog. Ayan. Nakalive tayo pa iti Facebook page kabsat at dani Dovi Farasi Vlog iti YouTube channel tayo. Sige, inte kantain mga rodete may isang request ng Ilocano. Requested by Melby Bueno Burgos. Ayan. Wait, pasensya. No, sweetie, dito yung karaoke ko pero hadang anan yun, no? Sweetie, kisi ka. Balbalian tayo apo, pasensya nan Kit karaoke ko nakita mo matan. Deta ni. Ay, apo Diyos.
that. Wow, kunana dapat ako karapo video okay sa didayan. Aman mabalin Michelle, ayan sige, shout out tayo man pa iti ano tayo. I-shout out tayo man ni Dove, kayam dito barok ikaw pa, sabi ng Team Melby. Ayan, lalpasin ang TDJT request by Melby Bueno Burgos. Ayan. Pa-shout out ni Cousin Jenny Serdan, na full cousin mayatman, kunana. Sabi ni Dobby Farasi Vlog, nagpindas met dita, kunana. Ayan Dobby, maraming salamat sa applause. Agya manak barok, naling ka talaga barok. Syukran barok. Anong syukran? Thank you. Nice song ho, sabi ni Dobby. Ayan. Han ka mabali nagpauli ko na. Ayan. Si Michelle. Ayun mo Michelle, gusto mo bang makyat? Next time sir, at Danak Workplace Comet. Okay. May StreamYard ka ba Michelle? Kung may StreamYard ka, pwede. Kasi StreamYard yung ginagamit ko. Mag-register ka sa StreamYard and then pwede ka na dito sa aking live. Ibibigay ko yung anong tawag nito, yung link ng stream ng invitation. Nagpintasin nga denggen makaayo oray makaliliwa pa request man tay biag ti Hawaiano host. Thanks, God bless. Okay, Herminia Ruiz ang kunan ni Michelle next time. Yan ni Herminia. Okay, o sige ta intay mo man ijebangir nga sumaro nga nag-request apo kit ni Jacqueline. Alam, pagsasaron mo tayo kakapsataan ni Jacqueline. Sisid Marino. Jacqueline, nandyan ka pa ba Jacqueline? Para andyan ka pag ikantahin po natin ang yung kanta mo, yung request mo. Sige, biyagti Hawaiano. Tagasang ka po, Herminia Ruiz, Ma'am Herminia Ruiz. Tagasaan po ba kayo? Ayan. Okay, shout out po amin. Agla-live na during my off day sa FB page ko lang sir using my V8. Yeah, you can use your V8 but meron ka bang extra phone using StreamYard? I-try mo mag-request punta sa Chrome, i-type mo yung StreamYard, ka doon. Chrissy Mama, tamsak dan kuya, sabi ni Chrissy Mama. Ayan, maraming salamat Chrissy. Ayan, sa lahat po ng gustong makiat po sa ating live, pwede nyo kayong mag-request. Ayan, When Idol. Okay, dito yan kay Sisid Marino, requested by Jacqueline Galisinao Narbonita. Ayan, para kanya yun dito. Sisid agkat katawa dito Sisid Marino kakabsat. Ayan, shout out to all dito mababanga buy-buya kasama iti YouTube channel tayo. Ayan, di kiti mayat ka agdingeg, di kiti Ilocano nga kanta adda di kiti upload ko iti YouTube tayo kakabsat, mabalin yung biruken biag ti Hawaii. Okay, turuan mo ko. Sige Michelle. Okay, standby ka lang dyan. Thank you. Malapit na yung request mo Michelle. Susunod na. Okay, ito na yung Sisid Marino, requested by Jacqueline Galisinao Narbonita. Bakit wala? Sabay ka na. Ayan. Try tayong kantain na, apo. Walang kukontra pag hindi natin alam. Dito na po. Dagamit amo nagdapuy day sa dagamo man dati nakakatawa mo dati request mo Jacqueline. Pigsa-pigsa Ginunakin ko na O darling nagain
marino, naglaing daytoy nobyo. Inuna na ti babag, kalpasan na nagpangato. Naglaing nga aglangoy, eksperto day boyfriend ko. Dako ni susukan, ni sisid marino. Marino arabibin, nag-swimming kami. Kalpasan, nakyat nagdadamit, narigat din request mo, Jacqueline. Talaga first time ko ngakatain detoy. Ha! Hello, Sir Alan. Sabi ni Maria Criselda Tungpanang. Naglaing daytoy nobyo. Inuna na ti baba, kalpasan na pangato. Naglaing aglangoy, eksperto day boyfriend ko. Jako ni suksukan, isisid marino. Mayat na panagsakay, itiragit ngayon tugot ni. Umato ang bumaba, agdaldalo yung daytoy bagi. Ilikwan madlaw ko, lumunig ag balawak, balawak. Pimotok gaya men, itira kita nagsakayan. Sisid marino, naglaing daytoy nobyo. Inuna na ti baba, kalpasan na ang pangato. Naglaing aglangoy, eksperto do'y boyfriend ko. Dako ni suksukan, sisid marino. Ayan, do'y nobyo. Inuna na ti baba, kalpasan na ang pangato. Naglaing aglangoy, eksperto day boyfriend ko. Dako ni suksukan, sisid marino. Ayun, jakong isuksukan, sisid marino. Yan, jakong isuksukan, sisid marino. Ayan, ayan po. Ayan, thank you so much, Jacqueline Galisinao, de dapat sisid marino. Ayan, siguro marino di boyfriend mo. Sige, next time, i-rotate natin, batutan ni Tatang. Ayan, nag-shoutout tayo mampelang nga po ni, shoutout tayo di bagong pasok dito. Maria Criselda Tungpangan, hello Sir Alan, kunana. Sa ni Chrissy Moma Tamsak, ayan. Ni Gayam Herminia Ruiz, aday ti YouTube channel tayo. Ayan, thank you so much, Ate Herminia Ruiz. Ayan, kastamit ni Auntie Chita Dadis. Pa-shoutout man, damanang ko, Jean Abad, Kinestelita Cabanyera, and Family Barok. Ayan. Shoutout po. Di kiti kakabagyan ni Auntie Chita Dadis dito'y Hawaii. At dadamit dito'y Hawaii po ni Jean Abad, Kinestelita Cabanyera, and Family. Ayan, shoutout to you. Ayan, imbag na imbag abigat Philippines. Ayan, saron na tayo nga rote request ni Michelle. Diti, ti request nan? Naglemnes iti arak mo na itay. Ano ti request? Laglagi pem awan tinagkuranga. Ayan. Sige. Hintay lata. Ayan. Okay, Herminia Ruiz, you have a moderator already. Ayan, si Dovi. Ipipin po natin. Ayan, nakapin pala. Ayan, kung si mo magbaba ka lang ng bahay mo dyan at tayo magpapasyal. Ayan. Maraming salamat guys. Di kita adataapot ibaba. Laglagi pem awan tinagkurangat ko na natin sa maruno. Ayan. Awanti nagkurangat ko na. Karaoke. Excuse me.
Ayan, di kita ada tapo 11 ay. Thank you so much. At pwede kita nagbibueti Facebook page ay YouTube. YouTube tayo. Anat na pimpindas dita din na malaglag ipe mawan din nagkurang ako na dahil nga kanta apo nakangat nga tunsan. Sige, hindi nga ron iri ipatungaring kakabsata. Okay, para kadatay amin kakabsa. Okay. Tungting ka na nandetan. Dito request mo, Michelle. Para ka mabalik
papalo my FB page kakabsat, then I'll follow back, sabi ni Michelle Villena. Ayan po, nakapin po, kung mababasa niyo po, ayan po, yung sinabi ni Michelle. Ayan, ano na po yung susunod na request kanina? Sino ang nag-request? Ayan. At na nag-request itay ni Herminia. Sino? Si Sid Marino request. Ayan, si Ate Herminia. Ayan, pa-shout out po. Awamitin ni Ate Herminia. Nagpinta sen biag ti Hawaiano kanana. Sige, kanday din biag ti Hawaiano kakapsat. Ayan na po, Ate Herminia, dyan ka pa ba? Chrissy Moma, ayan, thank you so much, Chrissy Moma. Please drop your link, drop your house. Ayan, biyak ti Hawaiano ko na. Ayan, padasin di ang kantayin na po, di kita request na. Tap no, ana. Dak sa amin tamong kantain. Biag ti Hawaiano ko na karaoke. Sige, padasin din nga kantayin na, apo. Ate Herminia, dyan ka pa ba? Ayan, ito na yung request mo. Ayan, ito na po. Ayan, shout out to all guys. Ayan, nasa YouTube channel natin at saka yung sa Facebook page. Ito na po yung biyak ti Hawaiano. Iba to, iba. Palitan natin guys. Palitan natin, hindi yan. Hindi naman magano yung lyrics niya. Parang wala ata. Wala namang karaoke yung iba. Ay biag ti Hawaii mid lang yan. Biag ti Hawaiano with lyrics. Wala na. Ay awan ate. Awan ti kanta nga biag ti Hawaiano nga karaoke ni. OMG, hante makanta. Ate Herminia, andyan ka pa ba? Wala, hindi natin makanta yung biag ti Hawaiano. Walang ano. Walang lyrics. Walang karaoke. Nukas titiba ng biag. Play na lang natin kaya. Awang karaoke. Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Ano ba yun? Ayan. Wala siya. Tibiyag ti Hawaiano. Amida karaoke. Sige, padas iti latang. Alright, padas iti man latang. Kantayin na po.
makamaneo when wawanan katay karno kabudan muntay mas para lasing ko ay biyang niyawayano trabaho tapno at damit tulyar mo ay biyang niyawayano isembang tabagin iti trabaho kung bumakasyon ka apo hawayano isaltek mo to umaalam umadaya kanto kastula agayos maupog imainom mo di dalaan mo nagutang kay tibangko hinton bumakasyon ka apo hawayano paalam ko di tero amo Mario hinton nagsumli ka itiway kayem ko ikaramutan tumanet na bayadan tay inutang mo ay biyang niyawayano trabaho tapno at damit tulyar mo ay biyang niyawayano sempang tabagin iti trabaho ay biyang niyawayano trabaho tapno at damit tulyar mo ay biyang niyawayano sempang tabagin iti trabaho ayan dana po iti abiyang ti hawayano kunada adot di kita pagbakasyon apo adot hanga mayat deta nga kanta ta mapadakiran da kano agpay sumak kaya po hanggang umato ti points mo no di ka umutang dito yung Hawaii apo deta la ti baga manmano tawan utang na dito kaste iti biag ti Hawaii ala sino ti mangibaga ti awan utang na dito tapalakpakak gaste ko pa ayan apo ayan next sino ti nag-request pa itatay kakabsat ni ano ti request mo na sumaro no patutan ni Tatang Jacqueline ayan hey kain dita ayan sige ayan na nalpas ti biag ni hawayanon sige hindi ti batutan ni Tatang ayan maraming salamat Michelle ha Chrissy Moma thank you so much sa ating sa YouTube channel natin ayan alright hintay yung manijay anong oras na ba nakailang oras na tayo wala pang 1 hour pala ang sarap palang When Idol batutan ni Tatang ayan paborito na kinakanta ko na to naririnig mo kinakanta ko yan ayan di kita adatapo no ada Tagalog request yung bagayo laeng okay dito iti Ilocano version ni batutan ni Tatang yan kapsan pero agaraigi yan okay wait lang ron okay hintay nga ro din po para kanya yung aming kakapsat ayan like and share po natin ang ating live para alam nila ayun
ka na din tayong taagay-ayam, ay ayamin tatay batuta ni tatang. Nakalilinis nagganas nga igaman, numapet petang di munton malipatan. Batuta ni tatang dakkel timurdong na, kabaling nga balaan tata abot na. Nupis item mata ipulsit na, uray la maulaw di matamaan na. Batuta ni tatang tawid na ketuluan, ket magusguswan nga ay ayamin tananang. Nui tirabi nga grunda tatatang, at ito ka batuta na isun usarenda. Tuyit batuta nalukmeg na baket, ket tirigan na kitamaan na lungke. Batuta na iranda ay sahod kung tuken ka, isuntuti ay ayam daing ton malpasti kalaysa. Ayun o, batuta! Umay ka na din tayong taagay-ayam, ay ayamin tatay batuta ni tatang. Nakalilinis nagganas nga igaman, lumapet petang di munton malipatan. Batuta ni tatang dakkel timurdong na, kabaling nga balaan tata abot na. Nupis item mata ipulsit na, uray la maulaw di matamaan na. Batuta ni tatang tawid na kenluluan, ket magusguswan ay ayamin tananang. Nui tirabi nga grunda tatatang, at ito ka batuta na isun usarenda. Tuymet batuta nalukmeg na baket, ket tirigan na kitamaan na lungke. Batuta na iranda ay samot kung tuken ka, isuntuti ay ayam daing ton malpasti kalaysa. Suntuti ay ayam daing ton malpasti kalaysa. Alright, nagganas tek ang ganda kakapsat. Ayan, deta po tiya, request niya. Jacqueline Galisinaw Narbonita. Ayan, doon lang ka no. Ayan, sige, anuhin natin to. Doon lang. Ang sarap kumanta. Ayan, please do connect Michelle guys. Michelle Villena and Jacqueline Galisinaw. Please connect to each other guys. Ayan, kabsatmit lang guys. Datay yung nga pada nga Ilongano, agsisinupurta tay kadiya. Ano? Sige, padasin tayo yung kantain dati. Doon lang requested. Thank you idol, sabi niya. Welcome Jacqueline. Ayan, maraming salamat din sa iyong padasin tayo yung nga kantain dati request mo nga doon lang. Request by song by Nonoy Suniga. Ayan, disclaimer. Disclaimer lang guys, hindi sa atin itong kanta na to. Jenny Mercury Balakad Gama, good morning. Ngayon maraming salamat, Wayne Ali. Wait lang ha, may binasa kasi i-start natin. Pasensya na po. Thank you, Reynalyn. Para sa inyong lahat, guys.
Pasensya na po sa ating boss. Kung natapos ko ang aking pag-aaral, di sana'y mayroon na akong dangal na iharap sa iyo at ipagyayabang. Sa panaginip lang ako may pagdiriwang, yaman at katanyagan sa akin ay wala. Kakisigan ko ay bunga ng isang sumpa. Ang aking inay ang tanging kong tagahanga. Sa panaginip lang ako may nagagawa. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong ikapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nakakantwina. Doon lang kung dahil sa barkada ay tapos ko na ang pag-aaral na nagbibigay ng halaga. Sa awitin kong ito mulang madarama, mga pangarap ko walang pangangamba. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong ikapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nakakantwina. Doon ay kaya kong ipunin lahat ng bituin. Doon ay kaya kong ikapos ihip ng hangin. Doon ay kaya kong ipagbawal buhos ng ulan. Sa panaginip lang kita nakakantwina. Doon lang sa panaginip lang kita nakakantwina. Doon lang. Ayan, na-requested by Chuck Lee. Ayan. Apo, nagmayati kita nga tuktukar kakapsat, ya? Ha? Wala kita patukar te pelang paginan ng basita po, ya? Dito man yung Ilocano balsen ako. Ayan, nag-shoutout tayo man. Ayan, Reynalyn, maraming salamat sa pag-bisita. Ayan, dati work sa mo man. Balik kayo sumala.
Welcome, welcome. Ayan, Michelle. Ayan, thank you so much, Michelle. Ayan. Working muna ako. Ayan, thank you. Ayan, ingat-ingat po. Ayan, please do connect to Michelle, guys. Michelle Villena. Ayan po. Nakapin po. Ayan, dito po iti sa bali pa yung kasunatan. Ayan, habang tayo nagpapatugtog, guys, ayan, dumidikit po tayo sa mga kaibigan po natin dyan. Ayan, dingding po, iti YouTube channel tayo, kasama iti Facebook page tayo. Pwede kayong umakyat, guys, kung sino gustong umakyat sa ating live, sabihin nyo lang po. Tatsidro Adventure, ayan, may galap shout out. Yan, thank you so much, Tatsi. Ayan, may jacket ka na. Arang kabsat, yung bagabigat, kasanat ka niya. Ayan. May jacket ka na. Bagabigat yung bagabigat met, kapsat. Ayan. May jacket ka na. Ayan, nagyaman na kapsat. Welcome, welcome. Magyaman na met, kapsat. Gusto mo bang umakyat at Sidro Adventure?
Kahig background sa 350. Oh, ganun ba? Sige, sige. Okay, nga rod, hindi sumalo ng aset, iti programa tayo. Nalbastikan kanda, hindi man nga rod, agbasa, iti kapalaran tayo, itang altaw. Ayan. Dapat patukar tayo ng aros karapsan na ayan po, deta po iti tok arte manen, baka para murmuray. Okay. Di kita adata po, agding-ding iti babalay na. Ayan, hindi mga roding. Itanak lang makaumay diti live mo, pero nabayagnak nga dikitin. When that sea draw adventure. Ayan, dikit na tayo palagi. Kaya ngayon lang kita na jaketa. Agyaman ang kapsat. Okay, okay, ready na ba kayo mga kabiyag? Ready na ba kayo? Ayan, hindi mga rodag basa iti kapalaran tayo itang oras, itang aldaw, ayan. Alaik man dito yung bundaway nga ibasaan, di kita ag-birthday itang aldaw. Di kita ag-birthday itang aldaw, ito ang iyong kapalaran. Sa may kaarawan ngayon, sabi, ginagarantiyahan ng araw na ito ang iyong pagsilang. Mahalin at pahalagahan mo ang mga biyayang napapasa iyo. Ayun, ang ganda ng blessing. Ayan, ang ganda naman ng blessing ng may kaarawan ngayong araw na to. Okay. Mga kaibigan, nandito na po ang unang zodiac sign po natin ngayong araw na to. Ayan. Ito po ang iyong unang zodiac sign, Aries. Yun, yung mga mag-birthday ng Aries ay zodiac sign ng Aries. Ayan mga kabiyag. Ito ka na, Aries. Ang mag-birthday ng March 21 hanggang April 19. Para sa iyo ang araw na ito, ang nakakatuwa, ang mga araw na darating ay para pa rin sa iyo. Huwag mong sayangin ang magagandang bagay na hinuhulog sa iyong kamay. Maswerteng kulay, violet. Lucky number mo, Aries. Ayan, pwede mo nang tayan ito ng loto. 5, 10, 28, 30, 34, at 45. Ayan po, diretso na po tayo sa Taurus. Ang mag-birthday po ng April 20 hanggang May 20. Ready na, idol, sabi ni Jacqueline. Ayan, nalate ka na, Jacqueline. Alright, diretso na po tayo sa Taurus. Ito ang iyong kapalaran. Magpakita ka ng tapang upang ipakita rin sa iyo ng langit ang malaking premyo. Wow, ang ganda, Taurus. Maswerteng kulay mo, peach. Ito ang lucky number mo. Ayan, isave mo na. 3, 19, 20, 35, 38, at 42. Ayan, diretso na po tayo sa Gemini, ang mag-birthday po ng May 21 hanggang June 20. Huwag kang magmadali, ang mga bagay na nakukuha sa mabilis na paraan ay mabilis ding mawawala.
Mas maganda kung sa buhay mo ang positibong paghihintay. Ayan, ipasabuhay mo daw ang positibong paghihintay. Ang maswerteng kulay mo, Gemini, red. Lucky number mo, 19, 20, 28, 30, 35, at 41. Ayan po ang Gemini. Okay, dire-diretso na po tayo sa Cancer. Ayan, ang Cancer po. Alright, ang Cancer, tuloy-tuloy na po tayo sa Cancer. Wala na yung music natin. Ito po. Alright. Ang mag-birthday po ng June 21 hanggang July 22. Kung ano ang wala ka, iyon ang pangarapin mo. Ayon. Kung ano raw ang wala ka, iyon ang pangarapin mo. Ito ang susi para gumanda ang takbo ng iyong buhay. Maswerteng kulay, orange. Lucky number mo, Cancer. 12, 18, 26, 37, 41, at 45. Alright, diretso na po tayo sa Leo. Ang mag-birthday po ng July 23 hanggang August 22. Humugot ka ng lakas sa mga nakaraang pagsubok na iyong napagtagumpayan. Sa ganitong paraan, ang iyong mga pinagdaanan ay iyong ring malalampasan. Wow, ang ganda. Maswerteng kulay, white. Ang lucky number mo, 16, 25, 30, 33, 35, at 43. Ayan na yan po ang Leo. Shout out, Mang Henry Dumlaw Lumabaw. Ayan, Miguel Love shout out is watching. Alright, diretso na po tayo sa Virgo. Ang mag-birthday po ng August 23 hanggang September 22. Hindi masama ang mangopya. Sa katunayan, ang mga taong gumagaya sa magagandang ginawa ng iba ang pinupuri at hinahangaan. Maswerteng kulay, green. Lucky number mo, 19, 24, 27, 35, 38, at 44. Ayan po ang Virgo. Ayan, maraming salamat dyan sa mga nandyan po sa ating Facebook page. Kasama dito YouTube channel tayo. Ayan, maraming salamat everyone. Thank you for the support. Ayan, diretso na po tayo sa Libra, mga kabayag. Ayan, ang mag-birthday ng September 23 hanggang October 22. Ayan. Ito ang iyong kapalaran, Libra. Kahit hindi mo kailangan, kunin at ipamigay mo pa rin sa mga nangangailangan. Kapag ganito ang ginawa mo, pagpapalain at bibigyan ka pa ng langit ng swerte. Wow, ang ganda. Maswerteng kulay mo, yellow. Ang lucky number mo, Libra, ito na. 18, 29, 31, 33, 34, at 43. Diretso naman po, Tatsi. Ayan, ano bang lucky zodiac sign mo, Tatsi? Diretso na po tayo sa Scorpio. Ang birthday po ng October 23 hanggang November 21. Ito ang iyong kapalaran, Scorpio. Tumulong ka kahit na nangangailangan ka rin ng tulong. Ayun, ang simple. Maswerteng kulay mo, purple. Ito ang lucky number mo, Scorpio. 9, 11, 16, 22, 30, at 50. Ayan, nagmayate na po. Ayan. Ayan, di kita nagtitindas na tuktukar. Ayan. Okay, diretso na po tayo sa ang pag-ending ng belang data kapsat. Ayan, diretso na po tayo sa Sagittarius. Ang mag-birthday po ng November 22 hanggang December 21. Ito ang iyong kapalaran, Sagittarius. Ayan. Makibahagi ka sa pag-iipon ng mga bagay na nakakatulong sa mga taong nangangailangan. Kapag pinagsama-sama ang isang bagay, dadami rin ito tulad ng butil sa isang sakong bigas. Oh, correct.
Ayan, maswerteng kulay mo, Sagittarius, pink. Ayan, lucky number mo, 10, 16, 27, 33, 36, at 44. Ayan, diretso na po tayo sa Capricorn. Ang mag-birthday po ng December 22 hanggang January 19. Ito ang iyong kapalaran, Capricorn. Nasa dulo ng dilim ang liwanag. Kaya magpatuloy ka, hindi ka dapat sumuko ngayon. Maswerteng kulay, beige. Ang lucky number mo, Capricorn, ito na, tayan mo na ng loto. 6, 8, 16, 18, 26, at 49. Ayan po. Tapos na po tayo ang Capricorn. Sige, diretso po tayo sa Aquarius. Ang mag-birthday po ng January 20 hanggang February 18. Ito ang iyong kapalaran, Aquarius. Mabilis na nawawala ang makapal na ulap sa kalangitan. Gayon din ang ulap ng mga suliranin na dumarating sa iyong buhay, kaya dapat kang maging matatag. Maswerteng kulay, blue. Ito ang iyong lucky number, Aquarius. 21, 29, 30, 31, 47, at 51. Ayan po, ayan po. Ayan, punta na po tayo sa huling zodiac sign. Ang may zodiac sign 9 Pisces. Ang mag-birthday po ng February 19 hanggang March 20. Ito ang iyong kapalaran. Una-unahan lang, sabi. Ang mga unang dumating muna ang bigyan mo ng oras. Ibig sabihin, di maganda kung pagsasabayin mo ang mga nakikita mong magagandang bagay. Maswerteng kulay, black. Ang lucky number mo, 6, 10, 15, 26, 35, at 43. Ayan po ang ating mga kapalaran ngayong araw na to. Ayan. Pampagood vibes lang po ang ating mga binasang kapalaran ngayong araw na to. Ayan, nasa Diyos pa rin ang ating nipela apo Diyos, apo, intayo pagkamangan. Sa Kanya pa rin tayo. Sa Kanya pa rin tayo maniniwala kung ano ang kapalaran na may bibigay po ang ating Panginoon sa atin. Ayan, yung mga blessing. Ayan, mga kabiyag. Ayan, sino pong gustong magpaulit? Benga. Kunana. Ayan, tapos na po ang ating pagbabasa. Ayan. Sige, pasok. Papa, anawa negosyadora abakla ado tinegosyo nga inakipaspasok so. Ayan, maraming salamat everyone. Kinakulot at sila pitibubuo inlakman umar archok. Shout out to Auntie Maria. Data po ni Auntie Maria. Papa, anawa negosyadora abakla adda beauty parlor ko asidek tipo ni Raria ada pa'y karenderya alalakik tinagyan na pwesto kitsyandaan paglakwan ti pirata. Papa, anawa negosyadora abakla tilalos agrigalo ta hotdog anapana potlong asaisda lagyuma sa malapang pasaray kumudto tagdiat si dagti silang da. Oh, mga babakla at tuyang negosyadora alaro at syempre kalalapsata titi barbangon ka nagsapa agimarmaro o anong sa inyo ang cute-cute ko diba? Ay, sarap! Papa, anawa negosyadora abakla adda beauty parlor ko asidik tipo ni Raria adda pa'y karenderya alalakik tinagyan na
Pwesto tiyendaan, paglakwan ti piratan. Ayan, touchscreen, natamsakan ko na lahat yung kanyang premiere. Negosyadora a bakla, tilalos agregalo da, hotdog a nagpana, putlong a size da, nagyuma sa malapa, pasaray kumuto, tati at sidegti silang da. Papa, anawa, negosyadora a bakla, inak agi marmaro, palangganakin arinola, at dapay tilako, instead side apariyok, silya si alos-solos, sokin ako ni atang buyo, silya si alos-solos. Hello Idol, still 4:3 AM Idol, makikinig mo ng music mo he. Sige, sige. Kumatang kayo, tilako, stage side, agapot abroad, sosi, benga! Benga ko na. Shout out to Lay De Leon. Ayan. Thank you Auntie for the support. Lay De Leon. Na sabat ko ti may sa alalaki, nagpantalon ti lawlaw, nagbado ti kalaw-kalaw, nagkwentas ti dakkel akas lakawan. Jengipen na, adda barot na, na kaaritos ay di agpada. Himbag ko manuwad dalang langana, long hair pie, jay buok na, nadamlog, kunam lang, nurakista.
po ni Duarte. Rampadora, rampadora, isot obra mi ababakla. No domteng terapi panagwar mi apaniki, agsapul lalaki, lalaki anak turiri. Kawas ko anak kami ni, o senyo naka-beauty, feel a kiss, feel sexy ang baklay shoes, nakabalski. Rampadora, rampadora, isot obra mi ababakla. Ka tita plaza, makita nga gram-rampa, at subli-subli amagmag na akpat ko charming ti papa. Oray di nalanga, mayat lata basta nalaka, pamigat ti agsapa, may paknipay kinalaata. Rampadora, rampadora, isot obra mi ababakla. Niwat-kot at kapuyot, kaapnot kin kapupuyot, taurayak lang ak kapsot, tipuyat kundyak maap-abrot. Tanudyak makabirok, inakman makapupungtot, rik naket ag show-show-dot, orayak lang makaot-otot. Rampadora, rampadora, isot obra mi ababakla. Tadak, agrunot mo dong to'y dilak, ti sobra akadidil pa, ti pagpatong nga inablak. Sup-supkot ag milat-milat, kalsungkot maliplipatak, tauray nubi pigat, inakman nagsuya-suyaa. Rampadora, rampadora, isot obra mi ababakla. Rampadora, rampadora, isot obra mi ababakla. Isot obra mi ababakla. Isot obra mi ababakla. Oh, makunayo, benga! Tabanan na po, hindi may sa ano pa. Ayan, hindi na po tayo magtatagal, guys. Ayan. Mapanak agpasyar, tarik na ti imariskar, amapan agpalailang jay bye-bye. Di mabii, sumungat ti passenger jeep, pinarak, ket ditan limuganak. Ragsakot na palalo, tati driver ket na gwapo, imisemag, tapnon mapansinak. Isulat at kinit-kitak, tapel mi ako sa nada, ni driver, rupalag na kamay maya. Umisan na karag-ragsak, permi man na mainlabag, kani driver, nungumuray da ito'y rignak. Kinit-kitak, tapel mi ako sa nada, ni driver, rupanak na kamay maya. Umisan na karag-ragsak, permi man na mainlabag, kani driver, nungumuray da ito'y
nakit-kitan ni driver inag-naglawan. Tuy gayam kag-abay ko, nataraki ken nagwapo, isa't ina matmatan. Ni driver ako sunadag, permi man nalapayat, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kayang ni driver, driver aswit tiklavet, natusngi ni driver anakini. Ni driver ako sunadag, permi man nalapayat, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kayang ni driver, driver aswit tiklavet, natusngi ni driver anakini. Ni driver ako sunadag, permi man nalapayat, nadismaya, manday to'y rigna. Baklamet kayang ni driver, driver aswit tiklavet, natusngi ni driver anakini. Natusngi ni driver anakini. Natusngi ni driver anakini. Natusngi ni driver anakini. Ayan, ganda ako iti nagpatinggaan iti live kayo itangal daw. Kaya maraming salamat sa lahat po ng sumubaybay at nagsuporta sa ating live stream. Kaya maraming salamat po sa ating mga kaibigan na nasa Facebook page. Ayan, sa mga nasa YouTube channel natin. Ayan, maraming salamat guys. Ayan, thank you. Mag-iwan lang po kayo ng baka sa ating mga video at para sulit po ang aking balik sa inyo guys. No? Ayan, thank you so much. Ayan, bago tayo mag-end guys, gusto ko lang pong kumanta ng isang Ilocano song na Christian song. Ayan, para sa inyong lahat to. At para na rin sa aking lola. Ayan, na sana po ay lumakas na po siya. Ayan, God is good. Ayan, mag-end na po tayo. Kanta lang po tayo ng isang Christian song para sa ating lahat guys. Ayan, thank you auntie. And Jacqueline Galisinaw, thank you so much sa iyong support. Ayan, maraming salamat. Ayan po, ang ating bago nating guys, gusto ko lang magpasalamat sa ating top engager. Ayan, nakapost po sa ating page ang ating top engager. Gusto ko lang i-shout out sa lahat ng top engager ko. Ayan, nandito po sila. Ayan, gusto kong basahin guys. Ito po ay ni-recognize ni Lolo M ang mga engager ko of the week. Yan po, ito po sila ang ating top engager na si Nolina George Peregrino. Ayan. Si Auntie Maria Bueno Gabriel. Ayan po ang ating mga top engager this week. Ayan, si Lady Leon. Ayan, thank you so much from the Philippines. Yan. Si Romel Dagdagan, Julian Rivas, Jessie Vite Yakas ng Honolulu, Hawaii, Mary Jean Melchor, Jenny Mar Gerardo, Philamer Pascual, May Castillo, Fineseco Levac, Mildred Jacinto Tomas, Jonathan Baring Alejo, Chita Dadis, Rimalin Julian, Richard Garcia. Ayan po ang top engager natin ngayong araw na ito. Ay last week. Ayan, ito po ay recognized by Lolo M. Ayan, maraming salamat po at sana po ay patuloy po ang iyong support po sa ating channel. Kastamit nga pagyamanan ni Jacqueline Galisinaw. Ayan, thank you so much idol. Ayan, sa lahat po na nandito sa baba, sa lahat po ng nakikinig na hindi nagme-message. Ayan, para sa inyong lahat to, itong last song natin. Ayan, at para sa aking lola na rin to. Okay guys, kanta na. Kahapon nung kinanta ko, next time dito umiiyak ako. Pero sana ngayon hindi na. Okay, para sa inyong lahat. Siksikaw ako,
grasya na sa pagrarama na tayo sotibyan amin nagapwa rigat kenamay Diyos pagkamangan anyaman na bana dintay biroken anyaman na rigan dintay parmeken when nga paiso iti Diyos tulaen Kiret ken namnaman dito ang lepen Niyayan ti Diyos hintay rambakan grasya na sa pagrarama na tayo sotibyan amin nagapwa rigat kenamay Diyos pagkamangan inayayat wapo nang itinapanglaw nakakaasing dagiti mawaw kasket kapo balinin na ka tapno ti ayak di may painang iyayak ti Diyos hintay rambakan grasya na sa pagrarama na tayo sotibyan amin nagapwa rigat kenamay Diyos pagkamangan Niyayat ti Diyos hintay rambakan grasya na sa pagrarama na tayo sotibyan amin nagapwa rigat kenamay Diyos pagkamangan Ayan, maraming salamat everyone. God bless and keep safe. Hanggang dito na lang po tayo. Thank you so much guys sa support. Ayan, till next time. Bye everyone. God bless and keep safe. Bye-bye.